wifi? O pinindot mo yung ano? Pinindot mo yung power? Hi guys! Welcome to my vlog, Eat Right! To my Eat Right! Uy, bakit pinagbabasketball? Anong araw ba ngayon? Lakas pa lang. Destination namin, papunta kaming SM, Segmore, Tungko. Robinson? Kala ba Segmore? Ay, Robinson doon pa sa dulo yun. Malapit na sa ano. Oo, yung kakainan natin sana na hindi siya only rice. Harap nun. Robinson Tungko pala guys.